Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pino. Taong 1977, Pontevedra, Rojas. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa ilalim pa ng pangangalaga ng kanyang mga magulang, itong si Pino. Kahit 21 na itong si Pino, hindi pa nito naiisipang magkaroon na ng anak at pamilya. Marami na kasing kabiguang dumaan sa buhay ni Pino dahil sa kanyang itsura. Maliban sa pangit nitong pagmumuka, dagdag problema din para kay Pino ang maitim nitong balat dahil sa kakatrabaho. Madalang na din itong nakakaligo gawa ng masyadong abala ang kanyang buhay. Dahil sa hindi ito naliligo, ay nagkaroon na ito ng amoy na hindi kaaya-aya sa tao. Kahit ganoon ang katayuan ni Pino, patuloy pa rin siyang minamahal ng kanyang mga magulang. Isang araw, habang naglalakad si Pino sa bayan, napagdiskitahan siya ng mga tambay sa merkado. Tinatawag siya nitong baliw sa kanyang itsura. Hindi naman noon sumasagot si Pino dahil sa alam niyang mapapahamak siya kung magtatangka siyang labanan ang mga ito. Mas mabuti nang ipagsawalang bahala ang lahat ng kanyang naririnig upang makaiwas sa gulo. Sa bawat paghakbang noon ni Pino, kung ano-ano ang pumapasok sa kanyang isipan. Nang makalayo-layo na siya sa mga ito, ay tinitigan niya ito ng napakasama at nagwika ng, "Bayang araw, makikita ninyo." Mahina lamang ang pagkakasambit nito upang hindi siya marinig ng mga tambay sa bayan. Sa pag-uwi noon ni Pino, halos mapaiyak na lamang ito sa mga masasamang salitang natanggap niya sa bayang kanyang pinuntahan. "Oh, Pino, ba't ka ba umiiyak?" tanong ng ama niya. "Wala ho, tay. Ayos lang ako." Sagot naman ito. Ang hindi noon maatim ni Pinong sinasabi sa kanya ay ang salitang pangit. Yun kasi ang huling sinabi sa kanya ng kanyang karelasyon noong mga panahong bata pa siya. Masakit yon para kay Pino sa kadahilan ng lahat ng malulungkot na alaala ng nakaraan ay bumabalik sa kanyang isipan. "Sigurado ka, Pino? Kung may problema ka, sabihin mo sa akin. Makikinig ako. Huwag mo nang pansinin ang mga taong nasa paligid natin. Ang importante, pamilya tayo at mahal ka namin. Yun lang ang mahalaga, Pino. Wala nang iba." Wika ng kanyang ama. Ngumiti lang naman noon si Pino upang ipakita sa kanyang ama na masaya siya sa kanyang narinig. Sa pagsapit ng gabi, patuloy pa rin sa pagbalik sa memorya ni Pino ang mga masasakit na sinabi ng mga tambay sa bayan. Halos mabasa na ang kanyang damit noon dahil sa kakaiyak sa kanyang silid. "Pino, oh Pino," wika ng isang tinig. Nang marinig ito ni Pino, bigla siyang napatigil sa pag-iyak. Tumingin-tingin siya sa paligid upang hanapin kung kaninong boses nang gagaling ang kanyang narinig. Sa pagsipat ni Pino sa kanilang tahanan, wala siyang nakitang taong naglilikha ng tinig na kanyang narinig. Medyo kinikilabutan na noon si Pino sa kadahilan ng hindi ordinaryo ang narinig niyang yon sa lalim ng gabi. Sumapit ang sumunod na araw. Maaga pang nagtrabaho si Pino at ang kanyang ama. Pagsapit ng hapon,
tumungo ulit sila sa bayan upang bumili ng uulamin nila. Ganun pa rin ang nangyari. Naroon pa rin ang mga tambay sa bayan na dumidiskita sa kanya. Pagtitig ni Pino dito ng masama, ay nagwika ang isa sa mga ito ng, "O bakit? Kakasa ka ba? Ha? Unggoy?" Matapos makapagsalita ng lalaking yon, ay ang kasabay naman ng paghagalpakan ng mga kasama nito, kakatawa. Halos mamatay-matay sa kakatawa ang mga kasama nito, pero para kay Pino ay sobrang sakit na ng kanyang naririnig. Tumingin na lamang siya sa lupang kanyang nilalakaran at nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Kinagabihan, habang natutulog si Pino, bigla siyang dinalaw ng isang nilalang sa kanyang panaginip. Pino, ayos ka lang ba? Wika ng nilalang sa malalim nitong tinig. Kahit panaginip lang yon para kay Pino, ramdam niyang totoo ang kanyang mga nasisilayan. Ayon kay Pino na, ang nakita niya noon sa kanyang panaginip ay isang demonyo. Paglalarawan ni Pino sa nilalang na kanyang nasilayan sa kanyang panaginip, ay meron itong 3 sungay sa ulo. Ang isang sungay ay nasa gitna ng noo nito at ang 2 naman nitong sungay ay palikod ang tubo. Napakahaba ng 2 sungay na yon na halos kasing haba yon ng isang buong braso ng tao. Ang likod ng nilalang na nakita ni Pino ay merong mga kaliskis na nagsisitalasan. Nakalabas ang mga tinik ng gulugod nito na siyang labis na nagbibigay takot kay Pino. Medyo kuba din ang demonyong yon at babae ang kasarian nito. Ang tuhod naman ng demonyong nasipat ni Pino ay merong tig-iisang nakausling sungay. Mahaba din ang buhok nito at namumula ang mga mata. 3 lang ang daliri nito sa kamay at meron itong mahabang braso na halos umabot na sa paa nito. Meron yung kwintas na gawa sa pinatigas na dugo at meron itong kasuotan na gawa sa bakal. Sino ka? Nanginginig na tanong dito ni Pino. Sino ako? Ako ang gabay mo, Pino. Matagal na akong nakasubaybay sa iyo at sa iyong mga ginagawa. Nagkaroon ako ng ganitong kaanyuan dahil sa puot na nabuo sa iyong sarili. Pansin kong galit ka sa Diyos at sa taong nasa paligid mo. Tatanungin kita, Pino. Ano ang kailangan mo? Tanong ng demonyo. Ang lugar na kinaroroonan noon nila Pino ay sa isang malawak na sapang kulay berde ang tubig. Napakaraming buto ng tao sa ilalim nito at kitang-kita din ni Pino ang napakaraming patay na puno sa paligid. Wala akong kailangan. Ang nais ko lang, magising sa nakakatakot na panaginip na to. Sagot naman ni Pino. Kung inaakala mong panaginip lamang ito, Pino, nagkakamali ka. Totoo ang lahat ng iyong nasisilayan ngayon. Balang araw, kapag umaapaw na yang puot mong kinikimkim, ay doon ako muling lilitaw. Sagot naman ng demonyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang unti-unti nitong paglaho sa harapan ni Pino. Napaluhod lamang noon si Pino sa takot dahil sa mga nasisilayan niyang hindi kaaya-aya sa kanyang paningin. Pagmulat ni Pino, bigla niyang nakapa ang kanyang salawal na basang-basa. Nakaihi na pala siya noong mga oras na yon,
kaya kaagad naman siyang bumangon upang palitan ang kanyang higaan. Unang beses si Pinong nakaihi sa kanyang salawal sa edad niyang yun. Pagsapit ng umaga, agad namang ikinuwento ni Pino ang mga napaginipan niya noong gabi. Sus naman, Pino. Panaginip lang yan. Huwag mong seseryosohin. Minsan ang mga panaginip ay nagiging resulta ng mga taong puro problema ang iniisip kapag sila ay gising. Upang maiwasan mong managinip ng ganyan, tanging masasayang bagay lamang ang papasukin mo sa iyong isipan tuwing umaga. Wika ng kanyang ama. Totoo ba yan, Tay? Mabuti naman kung ganun. Akala ko kasi totoong napaginipan kong yun eh. Sagot naman ni Pino. Matapos nilang mag-usap, nagpatuloy naman silang kumain. Lumipas ang ilang minuto. Nagpatuloy na nga itong sila Pino sa paglakad patungo sa kanilang trabaho. Habang sila ay naglalakad, ay masaya pa silang nag-uusap ng kanyang ama sa kung ano-anong bagay. Hanggang sa biglang tumambang sa kanila ang mga kalalakihang dumidiskita kay Pino kapag bumibili siya sa bayan. Tay, yan ho yung mga nangaaway sa akin oh. Wika ni Pino sa kanyang ama. Yan ba? Teka lang, kakausapin ko yan. Hoy! Hindi nyo ba titigilan ang anak ko? Nananahimik kaming naglalakad dito kaya kung pwede, umalis kayo sa daraanan namin. Huwag nyo naman sanang pairalin ang inyong tapang dahil baka yan ang magpahamak sa inyo. Wika dito ng kanyang ama. Hoy, tanda! Huwag kang makialam ha. Problema namin to ng iyong anak. Nandito kami upang magbigay ng babala sa iyong napakapangit na anak. Kung ayaw mong maulit pa ang pangyayaring ito, huwag ka nang magpapakita sa bayan. Dahil kung hindi mo to gagawin, sa harap ng maraming tao ka namin bibigwasan. Sagot naman dito ng isang binatilyo. Bakit ba? Ano bang ginawa kong mali sa inyo? Tanong ni Pino. Ang ama niya noon ay hindi na sumasagot at halatang nagtitimpi ng kanyang galit. Patuloy pa rin sa pagsasalita si Pino hanggang sa nagwika ulit ang isang binatilyo ng, Nagawa? Wala ka namang nagawa. Sadyang nabubuisit lang kami kapag nakikita namin yung mukha mo. Napakapangit! Nang marinig ito ni Pino, ay halos hindi niya pa rin maintindihan kung bakit napakababaw lamang ng kanilang dahilan. Alam ni Pinong nakapatay na ang binatilyong yon at nakaranas ng humawak ng rehas. Noong mga panahong nakikipag-usap doon sila Pino, pansin ng kanyang ama na parabang sabog ang mga ito sa droga. Dahil sa hindi na nakapagtimpi noon ang ama ni Pino, kaya inilabas na nito ang bolong nakalagay sa gilid ng kanyang bewang. Talaga bang hindi pa kayo aalis? Hindi ako natatakot na pumatay ng taong kagaya niyong mga siraang ulo. Sigaw dito ng kanyang ama. Nang marinig ito ng mga binatilyo, agad namang inilabas ng mga ito ang kalibre 38 nilang baril. Animoy nag-iinit ang mga binatilyong yon na makapatay ng tao. Dahil sa inilabas ng mga ito, labis-labis na takot na lamang ang naramdaman ni Pino. Animoy ang tingin doon ni Pino sa mga lalaking yon ay mga mamamatay tao. Ilang minuto pa ang lumipas, kinalabit ng binatilyo ang gatilyo ng baril na hawak niya. Agad nitong tinamaan ang ama ni Pino na siyang labis niyang ikinagulat. Pagbagsak ng kanyang ama sa lupa, biglang nagsipulasan ang mga binatilyo sa kanilang kinaroroonan. Para bang nahimasmasa ng mga ito sa kanilang ginawa.
Dali-dali namang tinungo ni Pino ang kanyang ama na nakahandusay sa lupa. Tay! Tay, ayos ka lang ba? Tay! Sigaw ni Pino. Habang nagsisisigaw si Pino, napahawak naman ng mahigpit ang kanyang ama sa kanyang kamay. Pino, ayos lang. Huwag ka nang mag-abala pang tumawag ng tulong. Ayokong maging pabigat sa inyong mag-ina. Sabihin mo na lamang sa iyong ina na mahal. Naudlot na wika ng ama ni Pino. Hindi pa man ito tapos sa kanyang sinasabi, bigla itong nawala ng buhay. Halos gumuho ang mundo noon ni Pino nang mamatay ang kanyang ama sa kanyang mga kamay. Hindi niya lubos sukat akalaing aabot sa ganon ang simpleng panlalait at pangdidiskita sa kanya ng mga binatilyo. Ilang araw pa ang lumipas, nadakip na nga ng mga otoridad ang mga binatang sangkot sa pagkamatay ng kanyang ama. Agaran naman niyang pinuntahan ito sa presinto upang tingnan ito ng malapitan. Sa pagtingin dito ni Pino, nasipat niyang patawa-tawa pa ito na tila ba walang pagsisisi sa kanilang nagawang kasalanan. Mga hayop kayo! Wala kaming ginagawang masama sa inyo. Ni minsan hindi ko nga nagawang lumaban sa lahat ng ginagawa niyo sa akin eh. Bakit niyo idinamay ang ama ko? Mga wala kayong puso! Sigaw ni Pino habang umiiyak. Ang ina noon ni Pino ay hindi na ginusto pang masilayan ang mga taong pumatay sa kanyang asawa dahil baka atakihin din ito sa puso. Ang mga kapatid naman noon ni Pino ay piniling samahan ng kanilang ina sa pagdadalamhati sa pagkawala ng kanilang padre de pamilya. Habang umiiyak si Pino sa harap ng mga binatilyo, nagkikiskisan ang mga ngipin nito na animoy gigil na gigil sakta ng mga taong pumatay sa kanyang ama. Maraming pumapasok sa kanyang isipan noong mga oras na yon na halos ikabaliw na niya. Pagbalik ni Pino sa kanilang tahanan, hindi na muna ito pumasok sa loob ng kanilang bahay, bagkus ay tumakbo ito ng tumakbo patungo sa bundok na kung saan maraming punong nagsisitaasan. Doon isinigaw ni Pino ang lahat ng sakit na kanyang nararamdaman sa mga taong pumaslang sa kanyang ama. Ilang minutong pagsisigaw ni Pino sa bundok, bigla siyang napatigil nang makaramdam siyang merong ibang nilalang ang nagmamasid sa kanya. Pagsipat ni Pino sa malaking punong di kalayuan sa kanya, doon niya nasipat ang nilalang na minsan na niyang nasilayan sa kanyang panaginip. Nang magkatinginan silang dalawa, agad din namang lumapit ito sa kanyang kinaroroonan at nagwika ng, Pino. kasabay ng pagwika ng nilalang ay ang dahan-dahang paglaho nito sa harapan ni Pino. Nag-anyong usok ito at pumasok sa kanyang sistema. Sa pagpasok ng nilalang na yon sa kanyang sistema, doon naisip ni Pino ang lahat ng pwede niyang gawin upang makagante sa mga taong pumatay sa kanyang ama. Alam ko na ang gagawin ko. Wika ni Pino sa kanyang sarili. Di pa man inililibing ang kanyang yumaong ama, ginawa na ni Pino ang lahat ng ritual na ipinagawa sa kanya ng demonyo. Naghukay siya ng naghukay sa lupa at doon ay nag-alay siya ng 2 buhay na manok sa ukang kanyang ginawa. Ginilitan niya ang mga hayop na yon ng leeg at hinayaang dumaloy sa lupa ang mga dugo nito. Habang patuloy sa pagdaloy ang dugo, merong inuusal si Pino na galing sa kanyang isipan. Tila ba kusang naiisip niya ang mga usal na yon, maging ang mga ritual na kanyang ginagawa.
Sa bundok ding yon kung saan niya nakita ang demonyo, ginawa ni Pino ang usal na nasa isip nito. Habang patuloy siya sa pag-uusal, dahan-dahan ding gumagawa si Pino ng kahoy na hugis tao. Sabi ko sa iyo, Pino, darating ang araw na magkikita tayong muli. Ang nakatakdang araw na yon ay ngayon na. Gawin mo ang nais mo sa kapangyarihan ko, kapalit ng iyong kaluluwa. Wika ng demonyo sa isipan ni Pino. Matapos makagawa ni Pino ng mga kahoy na hugis tao, inihipan niya ito ng mga usal. Habang patuloy sa pagdadasal si Pino ng kanyang mga engkantasyon, ay siya namang dahan-dahang pagbali niya ng mga kahoy na kawangis ang hugis ng tao. Sa pagbali nito ni Pino ay tilang labis ang kanyang kasiyahan sa kanyang ginagawa. Nang mabali na ni Pino ang lahat ng iyon, bigla na lamang siyang nakaramdam ng matinding pagod. Kahit pagod na siya, nagawa niya pa ring makauwi at makahingi ng tubig sa kanyang ina. Pino, saan ka ba nanggaling? Tanong ng ina niya. Diyan lang ho, Nay. Sagot naman ito. Kinaumagahan, laking gulat na lamang ni Pino nang malaman niyang patay na ang mga binatilyong pumatay sa kanyang ama sa loob ng bilangguan. Ayon sa mga otoridad, hindi normal ang nangyari sa mga binatilyong kanilang kinulong. Bali umano ang mga gulugod nito at natabingi ang mga panganang sa hindi malamang dahilan. Hindi din nila ito narinig na nagsisisigaw noong gabi bago ito namatay. Ang balitang narinig noon ni Pino ay labis niya namang ikinatuwa. Alam ni Pinong siya ang may gawa ng pagkamatay ng mga binatilyo. Agad naman niya itong ikinuwento sa kanyang ina ang lahat ng kanyang ginawa upang makamit ang hustisyang kanilang ninanais. Halos hindi makapaniwala ang ina noon ni Pino nang marinig nito ang kwento ng kanyang anak. Kahit nasa lamay na sila, masayang ipinagsabiyo ni Pino sa kanyang ina at mga kapatid. Pino, sigurado ka bang walang kapalit ang ginawa mo? Tanong dito ng ina niya. Wala yun, Nay. Meron lang nagmagandang loob na tumulong sa akin. Sagot naman ito. Ang buong akala noon ni Pino ay hihintayin muna siyang mamatay ng demonyo bago nito kunin ang kanyang kaluluwa. Pero nagkamali siya dahil sa oras ng libing ng kanyang ama ay ang pagkuha din ng demonyong dumalaw sa kanyang panaginip ng kanyang kaluluwa. Nadatna ng ina ni Pino ang kanyang bangkay sa kanyang silid nang wala ng buhay. Sunog ang mga mata at bibig ni Pino nang matagpuan ito ng kanyang kamag-anak. Dahil sa takot ng kanyang ina, agad naman nilang inilibing ang bangkay ni Pino katabi ng puntod ng kanyang ama. Magpahanggang sa ngayon, hindi pa rin makakalimutan ng mga kapatid ni Pino ang minsang naging istorya ng kanilang kuya na pinulungan ng demonyo. Okay, opinion ko sa kwento. Ito yung mahirap yung mga taong binubuli tsaka yung mga taong nambubuli. Hindi nyo alam yung taong binubuli ninyo na grabe na pala yung sama ng loob sa inyo. Kaya ang ending, ito si binubuli ninyo sa sobrang galit, makakagawa ng kung ano-anong pangit. Tapos yun, pares kayo magkakaroon ng kasalanan sa isa't isa. Kaya habang alam nyo yun, okay naman kayo, may nakikita kayong kapansanan ng ibang tao, huwag nyo na pansinin, huwag nyo nang sitahin. Hayaan nyo na lang sila kasi di naman nila kasalanan kung ba't sila nagkaganon, di ba?
Tsaka kayo rin, magpasalamat na lang kayo kasi normal kayo. Yung taong nilalait nyo, sinusumpa, pinagtatawanan, di nyo alam, baka, yun nga, may kapatid na aswang yan o kamag-anak, mangkukulang barang, tas alam nyo yun, yung paulit-ulit lang yung cycle, gagantihan kayo, mamamatayan to kasi kaliwa yung gamit. Siyempre lahat ng gamit sa kaliwa, mayroong kapalit yun. Kaya, yun, hanggat maaari, magtimpi kayo tsaka kontrolin ninyo kung ano yung nararamdaman ninyo. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.